Hey, what's up mga kapadjak? Ako nga pala yung bago nyong kapadjak dyan. Hindi pala ako expert mechanic, so yun. Nakikita nyo naman mga pare ko, nakahiwalay-hiwalay pa yung mga parts ng bike. Aim ko pala mga pare ko, makagawa ng bike na hindi ako masyadong gagasto ng mahal. Kaya mga second hand bike parts yung binili ko. So yan, kagaya nito, nagkakalat pa siya mga pare ko. So yan, ito yung nabili natin sa online mga pare ko, yung package. Bubuksan na natin. Tingnan natin kung ano yung laman. So although alam ko naman yung laman, para surprise lang kayo kung ano yung laman nito. What? Yan. Yan. Headset mga pare ko. Itong body ko to mga pare ko, hindi ko pala to binili. Rinipaint ko lang siya mga pare ko. Ipapakita ko sa screen yung dati nitong kulay. Yan. Kulay red yan. Mga around 500 din yung nagasto ko dito sa pag-repaint nito. Ako lang yung gumawa niyan mga pare ko, walang bayad sa labor. Ito pala yung laman ng package mga pare ko, nasa 240 lang yung pagkabili ko nito. Kasama rin din yung shipping niya mga pare ko. 34mm mga pare ko, oversize. Kasya dito sa mga lumang alloy frame. Kagaya nito mga pare ko, Sescat to dati. So yan, kasya to dito sa mga lumang alloy frame. So yun, tuturo ko sa inyo kung paano to ikabit dito sa frame natin. Tanggalin muna natin yung mga bearing mga pare ko. So yan, sealed bearing na pala to siya mga pare ko. Napakaayos na nito para hindi ka na mababahala kung tanggal na ba yung mga bearing or sira na ba yung bearing dahil naka-sealed na. Ito yung advantage nito mga pare ko. And then tanggalin din natin mga pare ko bago natin ikabit siya dito. Mamatilyuhin kasi natin to mga pare ko para masakto talaga siya dito mga pare ko. Dapat sakto talaga. Kumuha tayo mga pare ko ng mga basahan para ipang lagay natin dito tsaka sa ibabaw para hindi masyadong magasgas yung headset natin mga pare ko. Then lagyan natin, patungan natin para lapat na lapat talaga siya mga pare ko. Dapat lapat na lapat talaga siya mga pare ko yung headset natin para walang alog, iwas alog siya mga pare ko. Kita nyo naman mga pare ko, lapat na talaga. Kailangan lapat na lapat para iwas alog. So sa kabila naman. So yun, dito naman sa kabila, linisan muna natin baka yung dahil kaya hindi. Lapat pa rin natin. Same scenario din siya mga pare ko, ilagyan natin ng basahan para hindi magasgas yung headset natin. Ilagyan natin dito. So yun guys, naikabit na natin yung headset kabilaan. Lalagay na natin yung sealed bearing. Yung kagandahan nito mga pare ko, pagkabili ko may grasa na. Ito, ayos na. Sok na yung grasa niya. Dito naman sa kabila. Dito naman sa kabila. Ilagay naman natin ito mga pare ko dito sa fork. So far, kasya naman talaga. Wala nang masyadong adjustment. Ilagay na natin. Dapat wala tayong makikitang space mga pare ko. Sealed talaga siya mga pare ko. Lagay na natin to, parang spacer niya sa taas. Para hindi na umalog. So yan, hindi pa pala kumpleto ito mga pare ko. Kaya yung stem lang muna yung lalagay natin. Wala pa ding spacer. So yan, ito, Tecno to mga pare ko. Yan, kailangan nyo yung aling range. Ito lang talaga yung pantanggal at pang baklas dito. So yan. So far, yan.
So yun guys, ito na, nakabit na natin. So yan, wala pa tayong spacer dito. Parating pa lang yung spacer. So makikita nyo naman, marami pang kulang. Pero okay na yung mga pare ko. Nasa 800 pala lahat yung nagasto natin dito. Hope you enjoy the video mga pare ko. Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking channel, please subscribe down below and hit the notification bell para updated kayo sa susunod natin mga video. Peace out.